makikita ninyo, nasa labas kami nila Pops Ben, ni Pops Art. Ay, bagas. Pero kasi kaming pupuntahan. Mampili River, oo. Dito sa may Patag, San Lorenzo, ano? Bicol yan, Bicol. Oo. Bicol. So, bibisitahin lang namin. So mamaya mga kabanding makikita ninyo, no? So, sige. Yun. Kita-kita na lang. So, yun na nga mga kabanding, nagtatanong sila, sila Bayaw at si Pops kung saan yung lugar. So, sabi nila, malayo pa daw dito. Tapos, hindi daw pasok yung motor. Pero, sige, pupuntahan pa rin natin kasi marami daw tao doon. Kaya, parang masaya din naman. Sige, mamaya ulit mga kabanding. Wala pa sila. So, bali, hinahanap pa namin kung saan yung Mampili River eh. Ito si Pops. Bayaw. Sige, hindi tayo. Yun, what's up mga kabanding? So yun, nandito nakarating na kami sa parking lot pa lang. Hindi daw kasi kaya ng motor doon, marurugado, kaya iniwan muna namin dito, ano? So yun, marami palang bisita ngayon doon, kaya tignan natin. So sige, mamaya, Pops, mamaya tatalon tayo. Oo, liligo tayo. Liligo tayo, sige. At yun na nga mga kabanding, wala pang 100 meters ang nilalakad namin. Per ano pa lang ini, step 1. Step 1 pa lang. May step 10, hanggang 10 tayo eh. Nandito rin kasi tayo mga kabanding kasi kaya namin gusto merong tubig. Susubukan natin to. Yung nirigalo sa akin ni Labi Dabs, ni Mrs. Father's Day gift niya sa akin. Pahinga daw muna, sabi ni Pops. Tinutuyo ng laway. Kaya. Kaya? Basta sama-sama. Yeah! Sino shout out, Pops? Shout out kay Meme Shukran. Pagpunta mo dito, sabi mo mapunta ka by November. Makakapunta ka dito, Mount Labu. The best. Pero yung daan hindi the best. Kaliwa, kanan. Yeah, boy. Sigurado ka dyan, Pops? Sigurado ka? Oh, Oh. baka marong turn tayo literal. Palit yan. Yeah, boy. Sige. Oh, di ba? Pops, mali. Sabi ko sa'yo, wrong turn ni. Peace. Balik. Pero maganda rin. May ulit mga kabanding. Ano, Pops, balik? Ayun na nga. Balik tayo mga paps. Ano lang yun, isa prank. Isang prank. At yun na nga mga kabanding, narating na namin, ano? Kaso lang matarik ang babaan. Sa baba, ano? Oh, sige. Ano ba yaw, kaya? Grabe mga kabanding, for the vlog. At umulan na nga. Oh no! Patay tayo dyan, oh. Oh. Sige, mamaya ulit. So yun mga kabanding, sumilong muna kami kasi umuulan, ano? Pero ang silungan namin, malaking bato, ano? Saka mga puno. Kasi malakas yung ulan mga kabanding. Oh, basa na kaagad si Pops. Pero Basta yung diaper ko tsaka shoes. So yun na nga mga kabanding, nakarating na po na kami. Kaso lang kung napapansin nyo, ang daming tao sa likod. Kasi Sunday ngayon. Actually may nasalubungan kami kanina sa daan bago kami umakyat dito. Merong nagsabi na pag marami daw tao dito inuulan, kaya pala umulan. Pero ang ganda talaga mga kabanding, tingnan nila. Pops. Alright. So sige mamaya mga kabanding, subukan natin pumunta doon. Mamaya gagamitin natin yung action cam, ano? Sige.
At yun na nga mga kabanding, wet look na kami ano kasi lumoy kami kanina doon. Kaya lang kasama ko ulit si Pops. Wet look na rin yan. Malamig pati si Bayaw. Oo. Malamig. Kanina doon. Sarap, ang lamig. Lamig ng tubig. Oo. Linaw yun. Malinaw pa sa status ninyo. Malinaw pa daw sa. Status ninyo. At yun na nga mga kabanding, so bali paakit na tayo ulit. Meron pa ano doon oh. Merong ano doon, merong kakilala, kakabaranggayan. So bali pauwi na kami kasi balak namin pupunta ng Mount Labo. So yun, sige. Paakit na kami ulit. Lakad na naman. Ano ba yung sabi mo kanina? May natumbang babae tapos Ingat siya. Baka kasi mahulog sa maling ibang tao. nandito na ulit tayo sa main road sa taas, ano? Tapos si Pops Ben, ayun. Oh. Ano Pops? Kaya ba? Ha? Matarik kasi siya mga kabanding. Kaya talagang may kahirapan pero ang sarap pagdating sa baba. So yun mga kabanding. Sige, lakad muna ulit kami. So yun mga kabanding, pabalik na kami. So Pops, how's this experience? Pagod pero worth it. Tapos iba Maganda siya. Okay. Totally maganda siya. Dami lang talagang tao. Dami. Dami nga eh. Sunday kasi. Kapag ano kasi, siyempre physical distancing. Kahit sabihin running water yan. Doon, giinom nga sila eh. Tapos mga kabanding, si Bayaw, may nangyari. Yung susi, nahulog sa ilalim ng tubig. Buti na lang, may concerned citizen na bata nakagagels, nakapulot yung susi niya. Sabi nga namin ni Pops, ba't di lang kasi niya iniwan sa motor para safe? Nya. So yun, lakaran na naman. 40 minutes na lakaran na naman to mga kabanding. Knock-knock daw. Nanay ni Wally. Nanay ni Wally ho. Nanay ni Wally na ako sa forever. Okay, mamaya ulit. Mga kabanding, nakikita nyo, grabe ang pag oh. Woo! Taas kasi dito, pabalik na kami ng Dait. Dito ka na kami dadaan sa San Lorenzo mismo. Wala pa si Pops, nahuli-huli. O yun, nag-stop lang muna kayo mga kabanding kasi tignan nyo oh, talagang di namin mapigilan ni video to. Parang Mount Ulap, kahit di pa ako nakakapunta. Panalo daw, sabi ni Bayaw. Ganda oh. Mas Grabe. manalo sana kung walang pag. Kasi kita natin ang buong Dait. Tsaka hindi lang Dait, Kalagwas, kita natin bundok ng Kalagwas. Oo nga eh. Oh, di ba pigilan ni Bayo kumuha ng mga shots oh. Kumuha na nga shots pa. Galing ko, di ba? Yun na nga mga kabanding ano, so nakahanap na kami ng kakainan dito sa Barangay Matacong. Nag-ikot kami. Gutom ni, hindi na kaya. So sige, kain muna kami.